Sa bidyong ito, pag-uusapan na natin ang 6 trigonometric ratios, so katowa at Chosyakaw. So layunin ng ating video na maipakita ang 6 na trigonometric ratios. Ang mga sumusunod ay sine, cosine, tangent, secant, cosecant at cotangent. Ito ang formal na definisyon ng trigonometric functions. Kung xy ay kahit anong point maliban sa origin o 0, 0 sa ating terminal side ng angle ay naka-standard position. Ang ibig sabihin ng standard position ay yung unang side ng angle na nagawa ay galing sa x-axis. R ang distansya ng point xy mula sa origin. So mula sa 0, 0 papunta sa point xy, ang distansyang yon ay letter R. Ngayon, ang 6 na trigonometric functions ay defined na ang sine theta ay equal sa y over r. Yun ang kanyang vertical distance ng origin papunta sa point xy, which is yung y coordinate divided by r. Yun yung haba or layo mula sa origin papunta sa xy. So siya ay isang quotient ng length na y over r. Ang cosine theta naman ay x over r. Ang tangent theta ay y over x. Ang sumusunod ay ang mga opposite trigonometric functions. Ang opposite ng sine theta ay cosecant theta. So ang cosecant ay r over y. Kabaliktaran ng sine. Ang cosine ang kanyang opposite ay secant. So ang x over r, ang opposite ay reciprocal nga pala sa trigonometric function. So secant theta ay r over x. Dito kinukonsidera na si y ay hindi pwedeng maging 0 dahil ayaw natin ng undefined, ganun din kay x. Ang cotangent theta naman ay x over y, si y ay hindi pwedeng maging 0. Dahil itong triangle na nabuo ng ating terminal side o ang side ng angle mula kay x at ang ating side na pupuntahan ng angle. Okay, ito ang terminal side at ito ang ating initial side, yung standard position na galing sa x-axis. Makikita na si r ay ang square root ng x squared plus y squared or x squared plus y squared equals r squared dahil ito ay right triangle ayon sa Pythagorean theorem. So, ang r ay laging positive at greater than 0. Atin naman tingnan ang ibig sabihin ng so, katawa at chosyakaw. So, ang so ay nagsisilbi na sign or inirepresenta nito ang salitang sign at ang OH sa so, ang ibig sabihin ay opposite over hypotenuse. So, kaya siya so S O over H. Kaya binanggit na opposite over hypotenuse dahil ang sign ng theta ay ang kanyang opposite over hypotenuse. Y ang opposite. Ang hypotenuse ng right triangle ay R. Ang atin namang cosine ay adjacent over hypotenuse. Kaya siya cosine theta is adjacent over hypotenuse. Dahil ang adjacent ng theta ay ang x value or ang kanyang initial side na horizontal distance ng point xy mula kay origin divided by r ang hypotenuse. At ang TOA naman ay ang tangent theta, which is opposite over adjacent. Maaari na rin nating simplify dahil dito na ito ang opposite ay y over r, ang cosine ay adjacent x over r, at ang tangent ay opposite y over x.
sila ay equal din. Kaya siya tinawag na SOHCAHTOA para mabilis na makuha ang pattern ng trigonometric function. So sila ay technique para matandaan ang formulas. Ganon din kay Cho-Shakaw. May konting pagbabago lang. Para dito naman kay Cho-Shakaw. So ang Cho ay C, which is cosecant. Mapapalitan natin ang opposite dito na hypotenuse. Ito naman ay magiging opposite. Dahil makukuha mo ang reciprocal para sa cosine or cosecant galing sa reciprocal ng sine. Ganon din naman kay secant. Cho, C-H-O. Siya, S-H-A. So magiging hypotenuse over adjacent. And finally, cotangent, cow. So, cow, adjacent over opposite. Which is x over y. So, mabilis na explanation lang. Kaya tinawag na opposite ang y dahil siya ang side na kabaliktaran or katapat ng theta. Kaya naman tinawag na adjacent si x kasi siya yung adjacent side doon kay theta. At syempre si r ay laging hypotenuse ng right triangle created regardless kung saan pupunta si point xy. Okay. So ito ang ating mga given para sa ating trigonometric functions SOHCAHTOA at Cho-Shakaw. Sagutan natin ang isang halimbawa na tanong sa ating activities. Gusto nating i-calculate ang 6 trigonometric functions for angle theta. Ang terminal side ng angle ay naka-standard position na tumadaan kay 1, 2. So ang initial side ay mula sa origin hanggang kay x-axis at ang terminal side ay papunta sa point 1, 2. Para mas ma-visualize ang problem, graph natin ang ating equation. So meron tayong point 1, 2. Or rather, i-graph natin ang ating point. At gawin natin ang ating line segment mula kay origin papunta kay A. At gawan na rin natin ang angle papunta kay 1 para makita ang angle. So ito ang ating given angle sa ating problem. Gusto nating makita ang kanyang 6 trigonometric function values. Okay. Para mas maintindihan pa, pwede natin kunin ang angle. Measure natin. So ang angle created ay 63 degrees. Pero ang tinatanong, ano ang mga trigonometric function values? Ang ating mga sine, cosine, secant, cosecant, tangent, and cotangent ng angle created na ito. So, para masagutan natin, pwede nating computein ang measure muna ng triangle para malaman natin ang ating x-coordinate, y-coordinate, r-coordinate. So, kunin natin ang ating picture at ilagay natin sa ating problem. Okay, so para sa problem natin na ito ang given picture. Maaari na nating identify ang mga given measures which are yung x, y, at r. So para malaman ito, actually hindi natin kailangang isolve yung ating x dahil given naman na siya ay isang 1 value. Ganon din kay y, siya ay 2. Dahil yung kanyang
x or horizontal distance ay 1 at ang kanyang y or vertical distance ay 2 given na 1, 2 yung point A. Ang di natin alam ay ang r. Pero gamit ang equation na binigay sa atin, ang r ay square root ng x squared plus y squared. So we can solve for r, which is square root of x squared plus y squared. So by a substitution, we will have ang square root ng 1 squared plus 2 squared, which is square root ng 1 plus 4. Okay, ito ay magiging equal kay square root of 5. So ang ating r ay square root of 5. Ngayon, ang tanong, ano ang ating 6 trigonometric functions? So kung natatandaan ninyo, ang una ay sine theta, which is opposite over hypotenuse. Yan ay y over r. Okay. Dahil ang opposite natin ay yung 2. So ang sagot dito ay 2 over square root of 5. But take note, maaaring hindi matanggap ang ating sagot kapag siya ay hindi nakasimplify. So magra-rationalize tayo. Pwede nating i-multiply ang 2 over square root of 5 sa square root of 5 para mawala ang radical sign sa denominator. So ang purpose po ng ating rationalization ay para mawala ng radical sign sa baba. So magkakaroon tayo ng final answer na fraction 2 times square root of 5, which is 2 square root of 5. And square root of 5 times square root of 5 is 5. So yan ang ating sine theta. Next, cosine theta. So ka. So sa ka, ang cosine ay adjacent over hypotenuse. Ang adjacent natin ay x divided by hypotenuse r. So ang x value ay 1 over square root of 5. So ang ating magiging answer ay 1 over square root of 5. Kagaya ng ginawa sa unang halimbawa, sa sine, ginamitan natin siya ng rationalization. So magkakaroon tayo ng 1 over square root of 5 times square root of 5 over square root of 5 para mawala ang radical sign. So ang technique na ito pala, ang rationalization ay maaaring gawin dahil ang square root of 5 over square root of 5 ay 1 din. So nagmumultiply lang tayo ng number na 1 sa sarili niya, which is equal to itself, sa sarili niyang value. So final answer natin dito ay 1 square root of 5 over 5. Or maaari na nating i-disregard ang sulat ng 1 dahil 1 times square root of 5 is square root of 5. Next, ang ating TOA sa SOCA TOA, which is tangent. Yun ay TOA, opposite over adjacent. So y over x. Ang value ng y ay 2 at ang value ng x ay 1. So 2 over 1. Final answer ay 2. Titigil muna natin ang video na to. Ito ang kanyang part 1 sa 6 trigonometric ratios. Salamat sa inyong panonood.